Hello friends and family. Ayan, I'll be showing you how to build your computer. Basically, we're going to build a Ryzen computer. Sige, pakita ko na lang yung parts natin. Naka-ready na tayo. So we have here the Ryzen 5. Ayan po. 3400G. Kita ba? Ayan. So gagamitin natin ng RAM na 8GB. Okay, HyperX. And then SSD, of course. And yung ating A320 motherboard. Ayan. So ano lang naman to guys ha. It's for the sake of tutorial. Yan, step by step on how to build a computer. Ganun lang. So yung mga don't mind the specs. Of course you can always go for a higher motherboard, diba? Yung chipset niya like B450 or X470 ganun. Diba? Pero just ito lang kasi ang available for now. So for the sake of step by step process na ipapakita ko, yun. Ito mo yung gagamitin natin. And of course, yung ating case. Basic lang din yung case. So guys, first step, sana yung processor. Okay. So yan. So, binuksan lang natin siya. And then, gilid muna natin to. Siyempre, prepare natin yung ating motherboard. Ito yung backplate. Okay, nilabas ko lang yung backplate muna. Hindi mo pa kailangan. Yan, mas maganda may guantes ka. May ginagamit silang magagandang guantes, parang pang anti-static. Yan, so yan, labas mo. Labas natin. Okay, so ito yung ating motherboard. Okay, balik mo lang yung ating cellophane. Pwede mong ilabas yung cellophane actually. Yan, so pwede mong gamitin yung ating patong mo lang muna dyan. Ganyan, ingat. Yung ating karton, pwede natin gamitin pagpatungan. Eh guys, so normally kasi, merong pagbukas mo ng mga A320 motherboards yung halos iba, yung ibang mga B350 or yung AMD boards, ngayon is, ganito itsura na niya agad. Naka-ready siyang ganyan. Meron parang black dito. Okay, so yan. So ano kasi to guys, parang ready siya para sa sa mga aftermarket na na mga tawag dito, cooler. Okay? So yan po. Ilapit natin. Yan ang itsura niya. Okay? So kaya ko siya pinoint out kasi yung stock fan na kasama ng ating Ryzen, bubuklatin na natin to ha. Igilid muna natin to. Niready ko lang yan kasi isasalpak natin agad. Ito talagang unang-unahin natin. Yung stock fan kasi, nakasama ng ating Ryzen. Okay, so buksan natin yung ating Ryzen. Ito yung makikita mo. Meron tayong instruction manual. Ayan. Tapos yung processor itself, ito na siya. Sa gilid siya nakalagay. Ayan, dapat ganyan siya. Tapos may sticker yan. Sticker. So wag mong pipisirin to kasi yun yung mga pins. Okay, lapag lang muna natin. So, buksan natin yung ating fan. Okay. Ito na. So, yun lang yung laman. Okay. So, ito ingatan nyo guys, huwag nyo ilalapag. Ilalapag. Kasi meron siyang thermal paste na. Yan yung thermal paste niya na stock na niya. Pre-applied thermal paste. Kahit patumban nyo munang ilagay ganyan. Yan. Para hindi lang maipahid. Although meron naman itong mga screw nito, hindi pa rin naman siya mapupunas. Pero wag lang, iganon nyo lang. Habang binabalik nyo to. Kasi binabalik ko na agad to sa box para malinis. Ayan, wala ka nang iniisip pa. Kailangan nyo ng screw driver na ito, standard. Cross. So ingat lang. Yan. Gamitin mo yung karton, patungan. Para safe. Huwag mo ilalapag sa semento, sa lamesa na may mga tornilyo. Yan, bad yun, bad. Kunwari, itong mga tornilyo, nakakalat dyan. Tapos yan ang paglalapagan mo ng monet ng mo. Hindi maganda. So, dapat non-conductive yung pagpapatungan ng ating motherboard. Okay, so yan. Bad. So, tatanggalin na natin to. Ayan, naapat. Tinanggal ko na.
Okay, so tabi mo to. Importante to. Huwag mong wawalain to kasi later on kung mag-upgrade ka ng mga aftermarket na air cooler or for AIO, baka posibleng ito yung gagamitin yung bracket, kumbaga. Yun pala yung tamang term, bracket. So kasi stock yung kasama. Yun lang ilalagay natin ngayon. Tatanggalin natin to. Okay? So tandaan nyo guys, meron yan sa likod. Syempre ito yung niya, yung sa likod, yung pinaka niya. Diyan may kakabit eh. Parang support, 'di ba? Sa pasalubong. Okay, ayan sa likod 'yan. So huwag kayong huwag kayong matakot, nyo lang yan, i-position nyo lang ulit, pabalik. Ayan na siya Okay? And make sure na ganyan. Okay, so dito tayo sa sa pinaka mahirap na part, yung ating processor. So bubuksan mo lang, ayan, open, dandahan guys, baka tumalsik. Okay, ayan na. Okay. So para lang clear guys ito nakaharap sa akin, example, ito. Ganito, ganyan yung ganyan yung board pag titingnan niyo sa computer, di ba? Ganyan yung board, dito yung mga USB. Yung itong balik natin. Itong Ryzen, yung processor, always nakaganyan guys. Nakaharap, kumbaga nakaharap dito kapag nilagay natin. Normally, itong sa mga A320 na board na lagi kong nabibuild is pag ganun siya. Pansinin nyo, yung Ryzen, yun yung pangalan, di ba? Pa-straight, igaganon nyo siya. Parang pag ganun, nakaharap dito sa may backplate. Ito kasi yung backplate eh. Di ba? Yan, ganyan. Ayan, nakaharap siya pag ganun. Yung pagbasa, yan pag ganan, yan pagbasa. Okay? So, kumagal na tayo dun. Ibalik ko na. Saan ba yan? So, bubuksan mo lang. Okay? Unahin mo to. Open mo na to. Push lang guys Push, tulak. Hila konti. Hiwalay tapos taas. Ayan Ganyan hanggang ganyan lang. Nakatayo. Huwag niyong i-persa pag ganun. Masisira. Ganyan lang. Okay? Ganyan lang. Tapos, the processor. Ingat na ingat guys Okay, ilalagay ko na. So, yun yung pangalan. Pag ganyan, straight, igaganon mo lang. Nakaharap, kumbaga, dito, pag ganon. Nakatingin siya dito sa may backplate. Okay, so, ihanap mo, iayos mo talaga. Gandahan, huwag niyong persahin guys, kailangan ma-shoot lang siya. Fit na fit naman yan kasi hindi yan papasok kung baliktad. Okay, so balik mo lang ito ulit. Tulak mo. Yan. Yan lang. Hindi kailangan malakas guys kasi lang naman siya. Okay, so yun na. Perfectly fit na yung ating processor. Okay. So ngayon, ilalagay na natin yung ating cooler. Okay. So normally guys, hindi siya patayo Hindi pa ganyan. Okay, itutok mo lang naman. Patong mo. Yung bracket sa likod, yan salubong lang dapat. Okay. So yun. So ngayon, papasikipan natin ngayon yan. Muna, opposite sides. Kumbaga, dito, sa baba, sa kanan, sa taas, kaliwa, ganyan. Yan. So, sikip mo lang konti. Yan, para hindi mahirap. Tsaka mo ngayon ito, tirahin na naman to, pakapitin mo na naman to. Okay, pati ito, pakapitin mo lang muna. Para pantay. Okay. So, pasok na lahat, isikip mo na ngayon. Guys, tandaan nyo, hindi sobrang sikip. Kailangan lang, tansyado mo lang. Yan Pag medyo pagtingin nyo hindi na tumutuloy, huwag nyo nang ipersa guys. Hindi magandang nakasobrang sikip. Tipong lang, pagtingin nyo meron pang wala na, ganyan, tansa-tansahin nyo lang. Hindi magandang sobrang sikip. Okay? So bago lahat, wag mong kakalimutan ilagay na yung of course yung saksakan ng fan para magkakuryente siya dito sa CPU fan. Okay? Hanapin niyo yun, guys. Normally sa upper right ng yan ng ating motherboard. Ayan CPU fan. Ayan siya. Okay? Ayan. May mababasa ka dyan, CPU fan. Wag system fan CPU fan.
Okay, so kakabit na natin yan. Okay, ayan oh. Oh, di ba? Pasok na pasok. So, hindi mo pwedeng mabaliktad yan eh. Kailangan yung, kumbaga yung guwang dyan, sakto doon sa may parang, may parang ganun niya. Meron doon part na yun eh. Ano daw? Gulo. O, basta CPU fan ha guys. Ako, tinatago ko lang yan pag ganyan. Tatago ko to. Yan, para hindi na masyado Lagay na natin, okay na. Importante talaga to na itago ng maayos. So, normally nilalagay ko yun sa plastic ng backplate. Pasok mo dyan. Okay. Ito. Tago mo na yan. Importante yan. Ngayon, lalagyan natin ng RAMs na agad. Importante may RAM na. Hanapin mo lang yung guys. Hindi yan nasa gitna. May, normally yung RAMs, meron yung ganyan. Tapos may ngipin. Parang ngipin o hiwa. Ayan po. Hindi siya gitnang-gitna. So, kaya hindi yan papasok. Dito naman may parang kailangan sakto. Hanapin mo yung sakto. Ayan o. Nakikita ba? Ayan. Kumbaga, sasakto yan. Hindi mo pwedeng mabaliktad. Kumbaga, bagay kasi yung hiwa na yan. Babagay yan dun sa parang may ngipin din. So, parang ganyan. Tapos yung hiwa niya, sasakto. Kasi pag hindi yan babagay dito, hindi yan tatama, hindi yan papasok. Okay? Buksan mo lang to. Yan, may mga pala to. Yan o. Buksan mo to. Pak. Wag persado guys ha. Always gentle lang. Yan. Bukas mo. Pag sure ka na yun na yung tamang ngipin. Okay, tulak mo lang guys. Both ends. Dito. Pag nag-tick, okay, nag-lock na yan. Kabila rin. Hindi nag-tick. Okay, yun na. Pasok na yung RAMs natin. Tutumba mo lang. Ayan, so ito na yung ating case. Tinumba ko lang ha. Tutumba agad. Ayan, ito yung harap. Okay, so itutumba mo lang siyang ganyan. Ayun, may maingay sa loob. So, hila. Atlas, tulak lang. Normally, tulak lang yan. Yan. Okay, tanggal. Huwag niyong persahin na bunot pataas. May kasi yan, may sistema yan eh. Yun o. Yun, may ngipin yan na dito. Ganyan. Tap. Shoot, tulak din pa loob pag nagsarado. Pag bukas, tulak pa atras. Ayan, tapos hila. Okay na yan. Okay, so it's open. Yung case kasi na to, may kasama na siyang power supply. Ayan. Ano ba to? Nakalagay. 700 watts daw. Pero hindi yan true rated guys. Okay. So, ito na sa loob na rin yung anyang cable. Di mo pa to kailangan. Muna natin dyan. Balik tayo sa power supply. For recommendation, use true rated. Okay, yung true rated, aftermarket, maganda. Ano bang sample dito? Normally, pag mga true rated, ganito itsura niya. Ayan, mga ganyan. Maraming brands na mga ganda. This is a Korean brand. Pero yung yun ang magandang gamitin guys ha. Ginagawa ko una guys, backplate. Since meron na kasing naka-ready. So, ingat guys, kasi mabaliktad mo. Tingnan mo. Ayan, ganyan. Ano bang tamang position ng backplate? Ititingnan mo sa sa computer mo. So, ganyan. Okay, ganyan mo siya ipapasok. So, ibabagay mo muna. Okay. Masansalan mo na. Pasok mo na dito sa gilid. Ayan. So, tutulak mo siya ng maayos. Ingat guys, matulis to. Nakakasugat to. Ilang beses na ako nasugat dito. Ayos mo lang. Kailangan siya ng naka-position siya na maayos. Tutulak mo. Hirap ng part na to. Ito nahirapan ako kasi hindi siya, yung ibang case kasi hindi siya hindi sakto yung sukat. Yan. Okay na. Kunwari lang okay na pero medyo banking pa rin. So yan. Ang una mong check kung meron bang mga yung stand na yan. Diyan may ipapatong yung motherboard mo. So ito siya. Ayan. So sa board kasi yan nilalagay kasi diyan ipapatong yung board mo at diyan din ito tornilyo. Okay? So ganyan itsura niyan. Yan, hanapin mo to, meron to sa case. Okay, so
1, 2. Sa taas, upper left. Upper right, meron din. Yan. Ano lang, tansyahan lang. So yan, pinapwesto ko na siya. At least 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. At least 6. Diba? Pero kailangan kasi ito meron lahat. Maganda meron lahat. Ayan na siya. Nilagay ko na ito yan. Kailangan yan. Kasi dyan may papatong yung board at pang salubong ng tornilyo. Hindi siya diretso sa ano lang, sa case. Meron dapat yan. Okay. So kakabit ko na. Backplate. Ayan. Swak na swak. Lagi nyo rin tingnan dito sa backplate na part guys. Kasi may itong mga ito minsan humaharang yan eh. May yung ano niya, yung design niya minsan humaharang dito. Kunwari ito, haharang sa LAN, diba? So check nyo lang din muna. Okay, so since all good na tayo, ito tornilyo na natin yung ating board. Okay, yung standard na tornilyo dyan guys ay na screw is ganito. Ano mas? Ay. Ayan. Yun parang may ano, may yan ganyan. Hindi ito tama, ito yung tama. So yun. Yung sisikip lang siya, hindi ko na talaga tinutodo. Hindi naman kasi ito sasakyan na kailangan sikip na sikip yung mga pagtutornilyo. Okay na. So ngayon, hanapin mo yung itong tinatawag na 24 pin para sa power. Usually ganyan siya, malaki. Dito yan normally sa mahaba na to. Ito makita mo naman may lock. Kapain mo yung part na ano na may lock din dito. Sila yung ano sa lubong. Yung lock na to. Ito kasi part patag. Itong part na to may lock. Okay? So kapain mo rin yung side ng ano. Pagsasaksakan yung may part na parang may lock. Sila yung ano, sila yung opposite. Kumbaga magkatugma. Okay? So isasaksak lang natin yan. Kagandahan lang. Okay, so ito naman yung ating 8 pin. Okay, 8 pin. Hanapin mo ulit yung ngipin. Yung sabi ko, ito yung lock, saka yung may ngipin dito. Ayun, may 8 pin dyan. Minsan, ano lang yan, 4 pin. Ay, sorry. Ako, wala na. Okay. Ayan. Kung 4 pin lang yan, pwede mo namang ano, hatiin. Meron kasing ano yan. Isa lang isagsak mo. Hanapin mo lang yung kasya. Okay. So, since 8 pin, tama-tama. Ano mo na ulit. Pagsama mo na yung dalawa. Okay. Sasaksak mo lang ulit. Patay ka niya. Okay na. Sabi natin dito. Okay, so yung ito, normally mayroon yung ano, sa gantong power supply, may extra lang na ganito. Itong manipis na to, hard disk or SSD, okay? Tapos ito naman, normally, yung medyo may mataba na 4, sa fan naman natin gagamitin yan, okay? Pero since ito, ideally dapat may fan ka dito na 80mm sa case na to, dapat meron. Meron naman tayo dyan. So, ito yung gagamitin natin. Kakabit mo lang dito sa likod. Para at kahit pa paano ma-exhaust. Okay. Sa case kasi na to 80mm lang yung supported. Okay. So, meron na yung 24 pin. Meron na 8 pin. Okay. Time na para sa ano natin. Sa mga yung part na to. USB audio tsaka yung power reset. Ito kasi, ito yung parang pinaka-connection ng mga to. Parang pinaka-connection nito ng case sa motherboard. So ito, kaya kunwari nito, power button, di ba? Para gumana yung switch. Ito, pinipindot. Ano ba yung switch natin? Yan, para gumana yan. Yan, dapat i-connect mo to dun sa power ng ano, motherboard. Okay? So basically, itong mga to, maliliit na to. Ito yung connection ng case sa motherboard. Okay, so unahin na lang muna natin itong USB. Para gumana yung mga USB mo dyan na harap, kailangan mo isaksak to. Para timing yan dun sa board. Hanapin mo lang. Normally may nakasulat naman USB ganun. So hanapin mo lang yun. Para di mabaliktad, kaya yun yung purpose niya.
Kasi ganun din doon eh. Saksak mo lang. Hindi yan kakasya pagka baliktad. Yan o. Yung ano na yan, part na ano, may harang. Wala kasing pin doon. Parang papasok mo lang sa butas. Yung part na may harang na walang ano, diba? Wala rin naman pin. So okay lang. Pompiang. Okay, USB. Good. Saktuhan lang yung pagkasaksak. Basta so. Tapos yung audio, normally pinaka lower left na to. Yung audio. Nahirapan ako dito. Yan o. So dito na tayo. Napakahirap nito, hiwa-hiwalay. Hanapin mo lang yung, ang normally ano niya, JFP1. So di ko alam ano ibig sabihin yan eh. JFP1. Hanapin mo lang yun. Ito yung hanapin mo. So si power. Ang pattern niya normally guys ha, si power sa taas. Sa kanan. O ito yung power. Apat kasi yan, apat. Power, reset, HDD, LED. Tapos yung power LED. Okay, ito yung pang power. Of course, power button. Ito yung reset button. Yan. So, ang gagawin mo dun sa JFP1, ang power sa taas. Ang opposite niya is reset. Okay, ganyan ang pattern niya. Magkaharap sila. Ganyan. Pagsaksak. Okay, power sa taas. Reset sa baba. Sa ano naman, HDD yung baba. Yung katabi nila, power LED sa taas. Okay? So, power, mas mataas. So, laging nitandaan, power, taas. Pag expert ka na, minsan gawin mo na ganito. Ito ginagawa ko eh. Pinagsasama-sama ko na yan. Tapos, isasaksak ko na lang yan ng isang saksakan. Ayusin mo paghawak. Kailangan perfect. Pwede kasing isa-isa guys ha, pero pag medyo expert ka na, ganyan ginagawa ko, ihanap mo lang yan doon. Shoot mo na yan. Ay, hirap. After 10 years. Okay na, i-manage mo na lang itong mga cable. So yan na. All good in the hood. Basic kasi ito Ryzen 5 3400G. Hindi kailangan ng hindi kailangan ng graphics card. Tapos, okay, USSD natin. Tarang! Recommended talagang SSD guys sa lahat. Huwag na huwag kayo magbibuild ngayon 2020 na walang SSD. Never. SSD talaga. Kahit pag ano kataas yung specs ng PC mo, kung hindi ka naka-SSD, wala kang kwenta. Okay, so hanapin mo lang yung designated for SSD sa case mo. Normally may nakalagay SSD. Yung ibang maliliit na case na ganito, dito yan sa harap. Ganyan. Okay. Okay, dito sa gilid, pag ganyan. Nakaharap, mabasa mo yung pangalan. Ito guys, ang likod pala nakalagay. Ayan, normally may nakalagay SSD. Okay, so ilalagay natin yung SSD sa likod. Pag ganyang design, walang yan, paharap, pabaliktad, sakto kasi yung niyan. Yung butas dito, yan, para tumama sa butas. Normally ganyan siya eh, pero wala kasing butas yan, walang pagtutornilyuhan. So babaliktarin mo ngayon, nakaharap dito, so mas malapit sa shoot. Tornilyo nito pareho sa tornilyo ng motherboard. Huwag mong gamitan ng tornilyo ng pang case. Okay? Or tornilyo nitong pang iba kasi yung tornilyo ng power supply eh. Saka iba yung pang motherboard. So ang gamitin dito yung pang motherboard. Okay. So once again, hindi naman kailangan sikip na sikip kasi masisira lang yung natin. For the sake na hindi tayo mahirapan, ayusin na lang natin. Kasi napakita naman na. Okay. Yan, yung ating cable. Ganito. Okay. So, ihanap mo lang siya guys. Siyempre, hanapin mo lang yan.
may pa-L yan eh. Yung L, ito naman yung ano niya. Hindi siya straight lang. So hanapin mo din yung art part na L. Parang ano lang siya, kaya tayo nagle-lego nung bata. Kasi yun yung part ng training natin eh. Yan, L sa L. Siyempre para kasya. Yan. Hindi yan papasok kung hindi takma. Problema mo, paano mo tanggalin yan? Kailangan baklasin. Kasi andun yung pinipindot patalikod eh. Okay? So syempre, nasa sayo na yun kung gaano kakalinis mag-cable management. Pwedeng ganyan lang. Connect dyan sa SSD. Kabilang side. Connect din sa motherboard. Pa-L din yan, may L. Ihanap mo lang din yan. Okay. So, tak, sabi niya. Ibig sabihin, shock na shock. Tapos, ito naman ngayon, yung ating power. Bigyan mo ng power. Dalawa kasi yan eh. Yung magdadala ng data na cable, SATA cable. Tapos, bigyan mo ng power para gumana yan. So, from ganun din siya guys. Ito yung manipis na sinasabi ko kanina. May pa-L din yan na na shape. Para sakto doon sa pagsasaksak. Kailangan make sure nakaayos pagsaksak guys ha. Fit na fit. Okay na. So I guess that's it. I-manage mo lang yung mga wires. Kung pwede natin lagyan ng tali to para hindi siya mag-buhol-buhol ganyan. Pwede mo rin tali itong nasa likod. Mabilis lang ito ma-manage kasi lang to eh. Hindi siya true rated. Yung mga true rated, ang daming wires. Lalo hindi modular. Ating panggupit. Ayan na. Gupitin mo lang. Tapos gamitin mo naman yun sa harap. Sabli ka para hindi siya nagtatanggal. Malinis lang para malinis lang. Yung mga wires na to, so pwede pa natin itago itong mga to kung gustuhin natin. Kaya ito gusto natin, ito lang nakalabas para sexy tingnan. Yan, pwede ganyan ang wire na to. Itong mga to, supposedly pwede pa natin pinadaan sa ilalim eh. Dito siya dadaan para malinis tingnan. Pwede natin gawin ngayon. Linisin natin yung build. Napadaan ko siya dito. Ingat kayo guys, yung mga ganitong case matutulis to. Kunti na lang yung lumabas. Hindi siya yung buo. Padaanin natin ulit sa likod. Maganda talaga pag marunong nga mag-build sarili. Ayan, meron naman instruction manual guys. Importante talaga instruction manual. Basahin nyo rin. So yung ginawa kong procedure dito is applicable sa sa board tsaka proxy. Okay, lalo yun sa board and proxy na part. Always pa rin, refer ka pa rin kayo sa manual. Ito hindi naman universal or saktong-sakto yung natin, procedure nito sa ibang posible kasing may iba yung design. Okay, ito specific lang. Pero more or less ganyan magkamukha. Yung build, yung pag-build. Kamukha. Always refer sa instruction manual. Meron naman yan. Kita nyo? Basta improve. Kunti lang wires na nakikita. Malinis. Okay na. O, diba? So that's it guys. That's our build. So sa likod, medyo madumi lang. Pero, okay, bagong isara. Hanapin mo lang. Make sure nakasaksak ng maayos. Hanapin mo yung anggulong hindi siya maiipit gaano. Takpan na natin. So kaya yung design niyan may umbok para may yan, may bigyan ng space para sa mga wires. Okay? So always hanapin mo lang yung tutok niya. Yan. Yan pala dapat. Okay. Pag na-shoot na, push. Tulak. Diba? Push tulak. Okay na. Then tornilyo. Yung tornilyo nito guys, saka yung sa power supply, magkapareho yung ganito.
Diba? So, that's it. Meron na tayong complete build. Okay, so it's time para lagyan ng operating system. Okay, so next video naman yun guys ha. Pero basically, this is ready. Lagyan na ng operating system yung ating SSD. Okay, so once again, this is a Ryzen 3400G with 8 GB of RAM, tapos SSD, power supply na na non-true rated. Pero sabi ko nga, mas maganda yung true rated, mas higher. Dito talaga kayo mag-invest. Okay, so kung kulang yung pera, wag alanganin guys, kasi this is a ticking time bomb. Pag ito nagloko, sira lahat ng components. Okay, pinaka-importante ito. So for the sake of of a step-by-step procedure na pinakita ko lang, ginamit lang muna natin to. Although this will work. This will work naman. Kaya naman niya kasi yan lang, wala naman video card eh. Kaya naman niya. And of course, another recommendation, maglagay ng fan dito. Kung 80mm, pwede 120mm. Kung ano yung supported ng case. Always may fan dapat palabas. Kahit palabas, isa lang. Pwede na. Okay, so I guess that's it. Sarado muna natin to. Para complete na talaga. And diba, smooth na smooth lang kasi to eh. Yung lock dito, lang, ganyan ang gamitin mo. Yan na. Yan lang, para mabilis mong buksan kung wala may sisilipin ka. Yan, turuan ko kayo paano ng bootable Windows. Okay, sa susunod, next video natin. Yan, salamat.